nito, Paul. Ito to. Enchanted na kami. Tapos ano ka, kumuha ka ng pewa. Bababa na ako. Kaya yung neutral lang ulit ako. Hirap na hirap ako mag-neutral. Baba ka na muna. Papatayin ko na muna to para hindi mahirap neutral. Ayun siya, si Lucy. Sa Enchanted Kingdom. Rides! Rides tulad ng... Uy! Ayan o. Biglang nilaglag rides. Mukhang hindi siya Umiikot na rides. safe ba yan? Uma-under na rides. Gumagalaw na rides. Maraming klase ng rides. May fireworks. May fireworks. Hindi pa kami nagtabot ng gabi. Magpapakawat na tayo, hindi. Kasi mapapagalitan tayo na Annalyn. So hindi din tayo mapagalitan ng mami mo. So mga isang oras lang tayo dito. Uy, grabe. 3 oras tayo biyahe. Tapos, wag naman. Wag ganon. Mga 2 oras. Bye guys. We'll update. Doon. Mainit. Dito daw. May sunblock naman tayo. Ikaw, ako block lang. Hindi ko lang sun. I am the sun. But you applied sunblock. Kung gapa natin driver. Char. Driver lang. Gagalit na naman siya. Paka. Magagalit na naman siya. Talaga naman po. Ladies and gentlemen, narinig nyo po galing sa yours truly. Galing po sa kanya. Alain, H. Galing po sa isang napakabad influence na si Alain. Hindi, Isa lang talaga ako. Amak na driver. 1,000 H. H mo. H mo. Yan na nga, babay na nagkakauto na tayo dito. Hindi naman kasama anniversary month. Pwede ba yun? Hindi daw eh. Kung kasama yun hindi pa rin tayo kasama. Kitang bawal pagkain sa loob. Kainin na muna namin. Make your day magic. Ready and set, go. Or step for a hassle-free entry. Ready your bags for inspection. Once away, remove the Tatlo pa naman yung banana. food and beverage. Sarap. Banga. Kain muna. Shamar rice. Shamar rice. Ang bango yun. Kakain na kami shamar rice and 1 pong beef. Pwede na kami para mag-under rice. From under rice to under rice. Amazing. Yes, sobrang excited na ako. Thank you po talaga. First time akong mag-enchanted kingdom. Kanina na-hold kami kasi may dala akong chicken. Magkaya ba ba? Lalaka ba kayo? Yes. Now, introduce your ticket to the venue. Go. Excited na ako. So mag-picture? Opo. Sakay tayo dun sa kabayo. Mamaya. Okay. Enchanted Kingdom. Ooh.
We're riding the Ferris Oh, ang cute. Ano yan? Sure. Tama nga yung discernment ko, dun nga yung ano. So, yung first ride, Rialto. Sabi sa'yo eh, ganda eh. Maganda. So, susunod pag manonood kami, yung 3D na yung pipiliin na. Maganda. Manonood tayo ng movie, It's go for a 3D. 300 pesos. Ganda. Sulit. What is it? Ay, pila. In 3030, look what he's doing with the map. See that, EK? You're giving us a very wonderful map. Thank you so much, EK. So there he is. Ayan po siya. Ooh, nandun kailan. Ginto ang kanyang Frozen, Frozen, let it go, let it go. Here, space shuttle. Ooh, wow. Opo, tara. Han, may unicorn! Ang laki ng unicorn. Go back. Go, Han. Ako muna. Video mo na. Baka ka dyan. Ay, no. Gusto mo? Wala kang dalang bra. May dala akong bra, pero wala kang dalang bra. Kaya sabi siya mo dala lang eh. Kaya nga eh. Ako may dala akong extra t-shirt. T-shirt meron ako. My God, ayun yung ash. Up until Ayan, kita sa Ayan. video. kita nyo siya sa video, Punong-puno na we're yung quite close. Wala na close to Bukok or something in Taal. So we're getting home. Sorry, sweetie. Siguro next time, balik na lang tayo dito. Hindi, ayos na. Salamat. Love you. Ash full. Yun si Lucy. Akala namin umuulan. Yun pala. Ito na lang ang pairam ako. Oh, sige. May ash full po.